Dong, na ako gusto kag istorya. Okay. Pero dili siya parte mga kwan ba. Akong amigo sa una ba, yang mama namatay. Namatay ang mama no niya. Kihaya na di sa sala, kihaya. Kana siya akong amigo ang adik man kay dahang kag bisyo ba. So kay inom, so kay masyabo na mga drugs ba. Karon pag bilar, minaw na katanan, minaw na kayo. Siya rin gamata. Iyan gyadto ang lungon sa iyang mama. Gyadto niya ba? Kung balibo. Gyadto niya ang lungon sa iyang mama. Karon niya, iyang mama na may sing-sing diri ba nga kanidi ba? May sing-sing. Mahal ka ito ng sing-sing nga. Gold ba? Karon ito sa kusina. Ito sa kutsilyo ba? Ito sa kutsilyo. Minaw tarong. Ito sa kutsilyo. At tuloy sa kituon yung lungon ba, yan yung putol ang kamot yung mama, yan yung putol diri kaya para yan gitangtang, di mo matangtang nga sing-sing muto ko sa kutsilyo, yan yung putol anak niya, nangatug naman mga tao tanan putol niya putol ako na sing-sing muto yan gibiligya daghanap sa kwarta, sige sa drug niya pag lubong pag Domingo, gilubong niya ang mama kung maglubong pag gabi na may nuktok sa ilang balay, dinuktok ba na din? Hindi din. Pag-abli niya, siya may naka-abli siya may gamata. Pag-abli niya, kita sa babae nga tiguwang ba? Yan siya. Lang, unta may atong nga, gabi naman ko ron siya. Dong, pwede ko mga yung tubig ni mo dong, uhaw kay ko dong da. Nangay tubig ang tiguwang. Tagaan yung tubig, gawa sa kusina, gaan yung baso. Pag donol niya, didawat ang tiguwang, putol man ang kamot sa tiguwang, putol. Nana siya nga, man, anong putol yung mong kamot nang, kasi ka putol, nang, ikaw! Ana.